Ayan, shout out daw kay Borloloy. Kay Tita Lisa Mayor. Kay Miharo Endo. Sir Jess JC. Sa lahat ng mga kaibigan natin. Kay Hersey. Linis na lang ng linis. Araw-araw na lang ganito. Hanggang Monday daw ito. Na naman, di pa naalis ito. Para na matunaw na. Di pa naman namin magamit yung isang malaking sasakyan kasi tamad akong maglinis. Ayun. Kapal na naman sa bubong. Ito, pampasok ko to. Kaya lang, mamalengke kami. Walis. Ilak mo na ba yung bahay? Oo. Eh, sama-sama si Oreo eh.